Jessica, sa botong 8-6, pinatalsik ng mga maestrado ng Korte Suprema ang sarili nilang Chief Justice dahil sa hindi raw nito pagfa-file ng kanyang statements of assets, liabilities, and net worth. Respondent Maria Lourdes P.A. Sereno is found disqualified from and is hereby adjudged guilty of unlawfully holding and exercising the office of the Chief Justice. Accordingly, Respondent Maria Lourdes P.A. Sereno is ousted and excluded therefrom. Sa botong 8-6, napatalsik si Maria Lourdes Sereno bilang punong maestrado. Bumoto pabor sa co-warrant of petition sina Associate Justices Teresita Leonardo de Castro, Diosdado Peralta, Lucas Bersamin, Francis Hardelesa, Samuel Martires, Noel Tiham, Andres Reyes Jr. at Alexander Hesmundo. Kumontra naman sina Senior Associate Justice Antonio Carpio, Justices Presbyterio Velasco Jr., Mariano del Castillo, Estela Perlas Bernabe, Marvic Lonen at Benjamin Cagiwa. This decision is immediately executory without need of further action from the court. Pinagbotohan din ng mga maestrado kung ang co-warrant of petition ang tamang remedyo sa kaso ni Sereno. Siyam ang nagsabing oo, 5 naman ang nagsabing hindi. Matatanda ang pinapag-inhibit noon ni Sereno sina De Castro, Peralta, Bersamin, Tiham at Hardelesa dahil umano sa tila paghusga na sa kanya bago pa magbotohan ng mga maestrado. Pina-inhibit din ni Sereno si Martires dahil sa tanong nito kay Kalida kung senyales daw ba ng sakit sa pag-iisip ang pananalig sa Diyos na ayon kay Sereno ay bias laban sa kanya. Lahat sila ibinasura ang pagpapa-inhibit ni Sereno dahil umano sa kakulangan ng merito. Sa lampas 153 na pahinang desisyon na isinulat ni Associate Justice Tiham, kumbensida raw ang korte na noong nag-a-apply si Sereno bilang Chief Justice noong 2012, hindi napatunayan ni Sereno na mayroon siyang integridad. Ang requirement ng Judicial and Bar Council o JBC ay magsumite ang lahat ng nominado ng mga salin nila sa nakaraang 10 taon bago ang nominasyon noong 2012. Ang isinumite lamang noon ni Sereno 3 para sa taong 2009, 2010 at 2011. Nagtataka raw ang korte kung bakit walang salin si Sereno para sa taon 2000, 2001, 2003, 2004, 2005 at 2006. Ang hindi raw pagsusumite ng salin sa JBC ay maliwanag na paglabag hindi lamang ng JBC rules kundi pati ng batas at konstitusyon. Dapat daw ay hindi na siya in-interview ng JBC. Ipinapakita raw nito na walang integridad si Sereno, isa sa mga kwalifikasyon para maging isang Chief Justice sa ilalim ng konstitusyon. At dapat ay dinisqualify na ito ng JBC at hindi isinama sa mga listahan ng mga nominado sa pagka-Chief Justice na ibinigay sa Pangulo o kay dating Pangulong Noynoy Aquino. At dahil hindi siya kwalipikado batay sa konstitusyon, hindi raw eligible na maging Chief Justice si Sereno. Kaya hindi raw may tuturing na impeachable official si Sereno kaya pwede siyang mapatalsik kahit hindi sa pamamagitan ng impeachment proceeding. Git noon ni dating Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno dapat ay sa isang impeachment siya idinaan kung gusto siyang mapatalsik dahil isa siyang impeachable officer. Pero sabi ng Korte Suprema, tama lamang ang isang co-warrant of petition dahil iba pa to sa impeachment. Binubusisi raw ng co-warranto kung simulat sapul ay eligible o ineligible ba para sa kanyang posisyon ng isang opisyal ng gobyerno. Samantalang tinitingnan ng impeachment ay kung dapat pa bang magpatuloy sa kanyang posisyon ang isang opisyal. Hindi raw makakapagdesisyon ng Senado tungkol sa bisa o legalidad ng appointment ng isang miyembro ng korte. Jessica, 5 dun sa 6 na kontra dun sa co-warrant of petition ay nagsulat ng kanilang mga dissenting opinion. Para kay Associate Justice Marvic Lonen, isang legal abomination ang co-warrant bilang proseso ng pagpapatalsik sa isang impeachable officer. Lumilikha daw ito ng President na nagpapahina sa judicial independence. Sabi naman nitong si Senior Associate Justice Antonio Carpio sa kanyang dissenting opinion ay tanging impeachment lamang ang paraan para mapatalsik ang isang impeachable officer. May tuturing naman raw na culpable violation of the Constitution. Isa ito sa mga grounds sa impeachment ang hindi paghahain ng salin ni Sereno. Jessica. Joseph, inasahan ba itong botong ito? Kasi ang naririnig ko, no, may nagsabing 11-3, may 9-something, 9-5, mga ganyan, o 9-4, may mga ganyang estimate. Ngayon, today we now know that it's 8-6. Within range ba yan nung mga nababalita previously? Kasi ilang weeks na rin na may mga nababalitang leak di ba? Yeah. Jessica, inasahan nila na talo na sila. It's just a number of, it's just a matter of kung ilan, no? They were expecting 10-4
yung huling bilang kagabi ng ating kausap, and they were surprised. I think si Chief Justice, former Chief Justice Sereno, ay okay na rin dun sa number ng A6 kasi kung tutuusin dun sa 8, no? Kung hindi dyan bumoto yung 6 na ipinanhibit niya, ay lalabas na 2 lamang yung pabor sa kanyang sa pagpapatasik sa kanya at 6 yung against the co-warrantor. So she should have won if nag-inhibit yung 6, but hindi sila nag-inhibit. Kaya ganyan yung naging botohan natin, 8-6 pabor dun sa co-warrantor petition laban sa kanya, Jessica. Pero bakit walang bisa, no? Parang walang bisa yung kagustuhan ni Sereno na mag-inhibit yung 6 dun sa 8 na bumoto against her. Yeah, diniscuss yan, no? Dun sa 153 page ponensya nitong si Justice Tiham. Kasi yung akusasyon ng bias nitong si former Chief Justice Sereno must be proven with clear and convincing evidence. So yung mga pagsusuot daw ng mga necktie o kaya yung mga pag-appear nila doon, yung mga red necktie o pag-appear nila doon sa impeachment court ay hindi sapat na basehan para sabihin na bias na itong mga justices against Sir Jessica. May nakapagkwento na ba sa'yo, Joseph, what exactly went on noong nakarating yung decision na yan? Kasi 'di ba kahapon bumalik na si Chief Justice Sereno from her leave, no? And then today there was supposed to be an unbank, and then ang nabasa ko supposedly last in the agenda itong co-warranto petition of which dapat daw she should step out of the room. Yung mga ganyang senaryo, no? What exactly happened this morning nung lumabas na itong decision na ito? Would you know? Yeah, Jessica, it was very swift, no? Nag-start sila past 10 o'clock. Pasado 10, mga wala pang 11 o'clock, no, mga 10:40, ay lumabas na yung voting. There were 18 agenda items, no, para dun sa special unbank session. Number 7, I think, yung co-warrantor petition na dapat i-discuss ng mga maestrado. But ang sabi nila, nung magsimula sila ng kanilang unbank session, ay unahin na natin itong co-warrantor petition. Itong si Supreme Court Senior Associate Justice Carpio told si Chief Justice Sereno na you might have to leave the room, which she did, na hindi man lamang siya umangal at parang sumunod na lamang doon sa sinabi nitong si Justice Carpio. At the mood kanina was tense, pero more or less alam na nila kung ano yung mangyari. Initially, Jessica, dapat ang kwento sa atin is that today, dapat soft voting lang ang mangyayari. Ibig sabihin, parang climate survey amongst the justices kung ano yung magiging numero. And if they have the majority, they would have asked the CJ to resign instead and not promulgate the decision anymore. But given the circumstances of what happened yesterday, ang basa ng mga justices ay hindi ito magre-resign. So, wag na lang nating pag-iusapan na mag-resign. Let's decide, let's vote, and let's promulgate the decision, which they did today. And inilabas na rin yung decision, yung main decision, plus yung mga dissenting and concurring opinions a couple of hours after nga noong unbank session kaninang umaga, Jessica. Joseph, I'm just curious, no? How did the justices vote on this? Nagtaasan ba ng kamay? Secret ba? May ganyan ba? May mga secret balloting ba? Or was it a matter of, alam ko kasi may iniikot na ponensya na di ba? Yun yung mga nag-leak din. And then, was it a matter of bago pa magharap-harap yung mga mahistrado o justices kanina, more or less alam na nila kung ano yung magic number, alam na nila kung ano ang boto ng bawat isa sa kanila. Can you please enlighten us? Yeah, it's more of the latter, Jessica. No? Na going into the unbank session, alam na nila kung ano yung numero. Meron lang siguro mga 1 or 2 justices na hindi mabasa ng kanilang mga kapwa justices kung paano boboto. But in the end, that particular justice, I think, voted to grant yung co-warrantor petition. But going into the unbank, alam na nila na they have the numbers to oust the former Chief Justice, Jessica. May we know that justice na up to the very end hindi malaman kung ano ang kanyang paninindigan? Jessica, there's 1 or 2, no? But because we have a 2-source rule, I think better, no, na kung halimbawa makausapan natin ng masinsinan ang ating mga source, ay tsaka natin pwedeng pangalanan
kung sino yung mga justices na yan for, just to be sure na hindi nila itatanggi yung nangyari kanina, Jessica. Sabi ng kampo ni Chief Justice Sereno, no, ay i-motion nila ito, no? They will appeal the decision. Pero parang ano na lang ito, no? Parang matter of procedure na lang ito. Parang it doesn't seem likely na magpapalit pa ng posisyon o boto ang mga mahistrado. Joseph? Well, it seems like that, Jessica, no? But we asked itong si Chief Justice Sereno kanina, no? Kung maghahain ba sila ng motion for consideration. Kasi parang, well, we can say na parang wala naman ang mangyayari. Pero remember that it's only an 8-6 vote. Isang justice lang yung magbago ng isip, although maybe remote possibility, ay pwedeng mabaliktad yung yung desisyon ngayong araw at yung kapalaran nitong si Chief Justice Sereno. But ang kaninang huling sabi niya sa atin is that they're still studying. Wala pa silang hawak kasi noong at the time that we interviewed her kanina ay wala pa silang hawak na kopya ng main decision. So maybe they're still going to devise or strategize how they're going to attack the motion for reconsideration if they do so. But Jessica, yung decision ngayon ng Korte Suprema is immediately executory. Ibig sabihin, tanggal na sa pwesto talaga, hindi na Chief Justice. Itong si dating Chief Justice, Maria Lourdes Sereno, Jessica. Okay, and automatically, the position of Chief Justice is vacant, Joseph. So moving forward, ano na naman ang mangyayari ngayon? Goes back to the JBC, no? Magno-nominate na naman, may mga mag-a-apply na naman for the position. It's the same procedure all over again. Correct, Jessica. In fact, doon sa dispositive, no, ibig sabihin yung order ng Supreme Court doon sa kanilang desisyon ay inutusan itong Judicial and Bar Council to open yung nomination para sa mga bagong Chief Justice. Ngayon nga lamang, mas interesting bantayan yung magiging public interviews kasi usually public naman yan, no? Pinapayagan naman yung media na panoorin yung mga interviews dun sa mga nominees, ay baka may special focus doon sa kung kompleto ba yung salin nyo. Kasi dalawa ng Chief Justice ng ating Korte Suprema ang nadali dahil dyan sa salin requirement na yan, Jessica, na mabigat naman at dapat sinusunod din talaga ng ating mga opisyal ng gobyerno. Okay, Jessica. nabanggit mo na rin lang, no? The Supreme Court within 2 administrations, one after the other, consecutive, dalawang Chief Justices na yung napapatalsik sa pwesto. Anong mood ng Supreme Court employees about this? No? Na parang one after the other, Corona and now Sereno out. Well, hati yan, Jessica, no? Kasi kanina, during the deliberations in the bank, may mga nagmimisa pa na kontra naman dito kay Chief Justice Sereno. But there are others who are supporting the Chief Justice, no? But I think depende kasi kung ano ba ang pagtingin mo doon sa co-warrant petition. Does it strengthen, no, the procedure and yung responsibility or duty ng Supreme Court as an institution to determine the qualification of its members, or ito ba ay panghihimasok doon sa ikatlong at co-equal branch ng government? So it depends, I guess, kung ano yung pagtingin mo doon sa co-warrant petition, whether it is the right remedy or not, kung ano yung magiging mong opinion tungkol sa nangyari ngayon sa Korte Suprema, Jessica. Okay, Joseph, baka lang alam mo, no, now that the Supreme Court has decided, moot and academic na ba yung impeachment nung naka-file sa lower house? Wala na ba yon, Joseph? Well, in terms of essence and point, no, parang talagang wala nang silbi yan. I mean, gusto niyo mapatanggal sa impeachment pero natanggal na, so bakit ka pa mag-impeachment? But ang sabi ng Korte Suprema dyan, yung co-warranto and impeachment are two different things and they can proceed simultaneously. In fact, doon sa dissenting opinion nitong si Associate Justice Carpio, ang sinasabi niya is number 1, yung hindi pagpa-file ng SALN, that's a culpable violation of the Constitution. Pero tatanggalin mo ba siya based on a co-warranto? No. Ipasok mo siya sa impeachment at gamitin mong nabasehan bilang ebidensya na merong culpable violation of the Constitution, ito si Chief Justice Sereno, yung hindi niya pagpa-file ng SALN. You can use that in the impeachment proceeding na pwede pa rin mangyari. Now, ang sinasabi ng Korte, Supreme impeachment and co-warranto are two different things. Why? Co-warranto, ang sinasabi niyan is that
valid. Ito bang kasama natin sa Korte Suprema ay talagang legal at dapat na-appoint? Meron ba siyang qualified ba siya? Ang sinasabi ng Korte ngayon is that hindi. Because ang sabi ng ng Constitution, dapat proven integrity ka. Ibig sabihin, nung nag-apply ka, ay meron kang integridad. Ang sinasabi ng Korte ngayon, wala. Dahil ang sinabi, dapat nagpa-file ka ng salin. Hindi ka nag-file, 3 lang yung ibinigay mo. Dun sa 20 years ka na teacher sa UP, plus nung as associate justice ka, bakit 3 lang? At that's ang reckoning time natin dito, Jessica, yung 2012, no, when she applied for the position of the Chief Justice. At that time, 3 lang out of the maybe 20 years or so na application na ng pagiging miyembro niya ng gobyerno. Ngayon, yung impeachment presupposes. Ibig sabihin, hindi na tinatanong sa impeachment kung legal ba or qualified ba yung public official na ini-impeach. May assumption na qualified siya. Ang problema lang dyan sa impeachment, ang sinasagot dyan is nag-violate ba siya? Dapat ba siya magpatuloy sa kanyang posisyon? Sa impeachment, hindi sinasabi na illegally holding the position. Ang assumption is that you are qualified but you are committing certain crimes. That's why you shouldn't continue. So those two things. Parang kumbaga, inuugat ng co-warranto yung qualification ng isang official ng government, and sinasabi ng Supreme Court, the impeachment cannot answer whether qualified or hindi isang public official. So two different things, Jessica. I think yung co-warranto has to do with the appointment, no? The way you're explaining it to me. Kung valid ba yung appointment or qualified ba kasi yung applicant to the job. Samantalang yung impeachment pertains to the acts of this particular official once he was already appointed, di ba? Kung nag-violate ba siya, may mga acts ba siya na labag sa Constitution, etc. Speaking of the Constitution, Joseph, baka ma-enlighten mo rin na ako at yung mga nagtatanong, ano? Kasi whichever side you're listening to, both sides are citing the Constitution. Sabi ni Chief Justice Sereno, unconstitutional, labag sa Constitution itong ginawang co-warranto petition sa kanya. Pero pag pinakinggan mo rin yung I think yung mga nandun sa nag-decide, no, ng mga justices, they're also citing the Constitution na sinasabi rin nila, I think dun sa opinion part ito, no, na hindi qualified si Chief Justice Sereno to have been appointed in the first place kasi labag din sa konstitusyon yung hindi niya pagsusumite ng mga SALN niya. So ano bang mas matimbang ngayon if you're talking about the Constitution? Meron bang nabanggit sa decision on that? Kasi both sides are citing the Constitution. Joseph? Alright, sinagot ng Supreme Court yan, no? Ng Korte Suprema doon sa main decision, sa ponensya, nitong si Justice Tiam. Okay, co-warranto. Ang sinasabi nyo, hindi dapat yan because impeachable officer. Hindi na nga tayo dadating doon sa punto na impeachable officer ba itong si Chief Justice Sereno and therefore dapat impeachment lang. Hindi na natin mararating yung point na yan because at the very beginning, dapat ba siya maging Chief Justice? It's a co-warrant. The co-warranto answers that question. Ang sinasabi ngayon is that based on their findings, hindi siya nag-file ng kanyang SALN, therefore wala siyang proven integrity, and therefore hindi siya dapat qualified to be a Supreme Court Chief Justice. Ang sinasabi rin ng court, kung halimbawa, no, wag nating galawin yung co-warranto. Para naman kaming naging remiss or parang hindi namin ginawa yung aming trabaho bilang korte na meron kaming power to decide on co-warranto petition. So doon I think yung divergence or parang pwede doon makita kung sino ba yung tama. Ang sinasabi ng Supreme Court ngayon is parang dapat nga hindi pa natin pinag-uusapan yung impeachment as a remedy against Sereno because she's not even qualified. She has not even attained yung status ng impeachable officer. As far as the Supreme Court, the majority of the Supreme Court is concerned, Jessica. Okay, but they will also ask again, no? And I think the camp of Sereno is asking the question. 2012 pa siya na-appoint. It's 2018 now. 6 years ago, lapsed na yung prescription period para sa co-warranto, which is 1 year after the appointment was made. So, pwede rin nilang questionin kung valid ba itong co-warranto petition na ito.
That's already been answered by the Supreme Court today, no, Jessica? Parang ang sinasabi nila is anong prescription yung mga pinagsasabi mo. Yung Solicitor General has the power to file anytime yung co-warrant of petition to contest or to question yung qualification ng isang government official na baka hindi dapat umupo at makinabang doon sa mga benepisyo na binibigay bilang isang government official. So ang sinasabi nila ngayon is that basta point again, parang ang sinasabi ngayon ng Supreme Court ay mali ang posisyon nitong si Chief Justice Sereno, Jessica. Okay. So pag inano mo ba yan, it goes back to the same argument, Joseph. Kasi parang the way justices or lawyers reason out, di ba? Parang medyo tama ba yung perception that they will find justification to their decision? Merong pinag-uugatan. Does it match kung ititrace mo itong mga desisyon na ito? Does it go back to the same place? Ganun ba ang punot dulo nitong isyong ito, Joseph, sa pagkakaalam mo at base sa desisyon na lumabas ngayong araw? What we do know is that based dun sa 153-page na desisyon nga nitong Supreme Court ngayon, is that they really discussed yung difference ng impeachment at saka yung co-warranto. Meron pa silang mahabang history nung parehong remedies. Ang point lang, ang bottom line is that we are within our rights to discuss and to pass judgment on the co-warranto petition against the former Supreme Court Chief Justice. So, they did justify today why they voted that way, 8-6 against the Chief Justice, based on a co-warranto petition filed by the Solicitor General, Jessica. Okay. Maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.